BBM as Department of Agriculture Secretary, ang sabi ng iba, recipe for disaster daw. Talakayin natin yan dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. May mga nagsasabi at may mga kumukutya, bakit daw inappoint ni BBM ang kanyang sarili bilang Department of Agriculture Secretary. Wala daw siyang sapat na kakayahan at kaalaman para magpatakbo ng Departamento ng Agrikultura. Tingnan natin at suriin natin kung bakit sa tingin natin ay makakatulong na mas maigi kung si BBM ang mamumuno ng Department of Agriculture. Una, hindi naman kinakailangan professor ka para maging presidente ka ng universidad. Hindi naman kinakailangan doktor ka para ikaw magpatakbo ng hospital. Ang kailangan mo bilang leader is management ability, management skills, at the same time, leadership. You are serving as an inspiration. Ikaw ang inspirasyon ng isang samahan o institusyon o organisasyon na magbibigay ng vision o direksyon sa mga tauhan mo na marurunong at may kaalaman. Kaya katulad ni BBM, nasa puso niyang agrikultura. Kaya sa kanyang tingin, mas maipapatupad niya ang kanyang mga programa at kanyang mga ninanais kung siya mismo ang mamumuno at magbibigay ng inspirasyon. Management and leadership are necessary to run a department, not just technical skills or technical knowledge. So, yan ang isang bagay na nakikita natin. At pangalawa, dahil siya yung Pangulo at siya pa yung Department of Agriculture Secretary, lahat ng mga dapat gawin, mas mapapabilis kasi nga madidesisyonan agad nang hindi na dumadaan sa bureaucracy o marami pa mga committee o marami pang meeting. Mas mapapabilis ang pagdesisyon niya sa mga dapat gawin at hakbang na dapat ipatupad para ating marating yung ating gustong puntahan sa agrikultura. Pangatlo, sa tingin natin, dahil sa kanyang pangarap at kanyang direksyon na mapababa ang presyo ng bigas, marami sa mga kanyang napupusuan o napipisil na ilagay sa Department of Agriculture ay tumatanggi o natatakot dahil baka hindi nila magawa yung kanyang direksyon na 20 pesos na bigas. Ang tanong, bakit hindi pwede at bakit hindi kaya? Tandaan natin, half the battle is won in the mind. Kung sa tingin mo sa umpisa pa lamang hindi na kaya, talagang malamang hindi mo na magagawa. Pero katulad nga ng ating sinabi doon sa ating mga nakaraang pinalabas na video, ang sinasabi natin, pwedeng marating ito sa tamang paraan. At hindi naman kinakailangan biglain. Meron tayong tinatawag na ilang hakbang na pwedeng gawin para marating ito. Una, sa unang taon, targetin natin na halimbawa 30 pesos muna. Sa pangalawang taon, 25 pesos. Hanggang marating natin yung 20 pesos. Dahan-dahan, kaya itong marating kung lalagyan natin ng iba't ibang paraan. For example, yung commercial farming is one. Pangalawa, yung pagbibigay ng insentibo sa mga magsasaka na makapag-import ng fertilizer at pesticide na duty-free at tax-free. Kung sila isang kooperatiba na ang kanilang mga ibebentang bigas ay maibababa nila ang presyo sa mga merkado. Pangatlo, ang ating pwede pang gawin ay suportahan yung mga kooperatiba na makabili ng mga tabang mga agricultural machines para mas maging malawak ang kanilang pagsasaka. So may paraan dahil nga sa katulad na nasabi natin, hindi lamang Vietnam ang 20 pesos ang export nila ng bigas. Kahit na Myanmar, mas mababa pa nga. Minsan 17 pesos lang o 16 pesos lang ang kanilang export price. So kung nagagawa ito sa ibang mundo, sa ibang panig ng ibang mundo, bakit hindi natin kayang gawin? Magagawa, pero it has to be done step by step at mararating din natin ultimate goal. Pero pag sinabi natin hindi na kaya sa umpisa pa lamang, hindi na tayo magsusumikap para gawin yung dapat natin marating. Merong ang kasabihan if you target for the moon and you try to fly towards the moon, if you land
not even close to the moon, at least you have reached a certain height in life. So ganun din tayo. We have to have a target so that we can focus all our efforts, energies, and direction towards achieving that target. If we do fall short, at least we are much higher or much better than where we are right now. So, mga kaibigan, mga kababayan, ang dapat natin gawin, lagyan natin ng puso, katulad ni BBM, meron siyang puso sa pagsasaka, bakit naman hindi natin suportahan at bigyan ng inspirasyon ng ating mga kababayan na tulungan si BBM na marating yung kanyang hinahangad na maibaba ang presyo ng mga bigas at the same time, mapalakas natin ang agrikultura. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Say, ang inyong dad ng bayan.